Yeah. Bakit ang pangit ng camera, be? It's mukbang. Ay, poke mo. It's mukbang, guys. Ano ako dito sa sabon na to? Hi guys! For today's video ay tayo na ang magmukbang. Look! Oh, diba? Chicken for healthy. Ang gagawin niya ay ito.
for today's mukbang. Sarang. At meron tayo dito. Ba, hindi nakikita. Kailangan pa natin ng mainit. So, ang gagawin natin, ganito. Ayan. Kukumar. Okay. Yan. Ano? Ano ba kasi? Ang gulo-gulo ng sitwasyon. At parang hingal-hingal ka naman. Oo, kasi iniisip ko, Oh. ngayon, papasok ako. Tapos si Ate Michelle mo may appointment sa doktor ng 2:30. Oh. Siya lang mag-isa, wala siyang kasama doon sa Helmond Brown House. Oh, tapos? Iniisip ko kung ano ba, sasamahan ko ba siya o hindi. Oh. Yeah. Eh tapos, kadarating ko lang dito, kaya lang nag-aalala ko sa kanya, ayoko siya kaalisin na mag-isa lang siya. Eh, ba't di mo sinamahan? Eh, si Ate Dina gusto pumunta dito, kinansel ko. Ah, gusto pumunta. Oo. Bakit daw? Gusto makikape. Eh, naisip ko na mag-isa ka, tapos baka busy, di ba? Tapos madaming tao dyan. Maraming tao. Marami. Nandun yung amo natin. Wala. Nasaan? Malay ko. Yung sa Disney Princess. Wala din. Ah. Wala sila. Alam mo ba, Mian, gusto kong bumili ng manok, hindi ako makapila. Bakit? Marami. Ang haba ng pila. Anong manok? Isda at saka manok. Wow. Pa-healthy yan. Anong binili mo? Ang pitil naman. Hmm. Hindi, gusto ko keep about 10. Kaya lang yung pila, simula dito hanggang dyan. Kaya hindi na ako pumila. Hmm. Sabi ko nga. Naku, baka sabi nga sa atin, hindi na pumapasok. Magbakasyon ka na agad. Yun nga. Alam mo, Boy, ang gulo-gulo. alam mo kung di lang ganito sitwasyon ni Michelle, okay na sana, hindi ko siya, kaya lang, Bakit nga ang gulo? Ano na naman? alam mo ba, Ay, nagpunta nga